Hello guys, good evening. Ayan. So, welcome back to my YouTube channel. This is Abit Cariaga. So, from the previous video ko guys is nakatanggap tayo ng ng tablet which is the Xiaomi. So, naghanap kami ng screen or case for the tablet pero hindi siya available. Bali naglibot-libot kami guys kung saan pwede makakita pero wala, hindi kami nakahanap. So nag-decide na tumingin sa website which is nakakita kami sa Amazon. So ito guys is in-order namin sa Amazon. Ayan. Actually in-order ni Santa, yung aking mga Santa Claus. Thank you very much. So ayun nga guys, so ito in-order ni Santa sa Amazon kasi wala kaming makitang case. So bali ito nga pala yung Xiaomi na tablet. So actually guys, bali ito yung nahanap pero hindi siya compatible dito kasi masyado siyang medyo malaki. So ito yung lumang tablet ko. So bali ito yung pinagkasya ko na lang siya dito. So bali ito yung nilagay ko na dito. So wala kaming mahanap na ganito. So the reason is order kami through online Amazon. So tara, unbox na natin. So yun na guys, unbox natin. So sealed pa siya. Akala ko ba expected ko malaki. So bali ito siya guys. Charan! Sadyan mo na natin. So bali ito siya. So magiging ganito yung kanyang smart keyboard case. So ayan siya. So ganyan siya guys. Makikita nyo is meron siyang keyboard. Meron na siyang pen. So bali magiging ganito siya. So i-fix na, titignan natin kung magiging kasya siya dito. I'm excited. So bubuksan na natin guys. So ito siya is for iPad 5 and 5 Pro. So ang kulay na napili ko is dark green. So buksan na natin. O saan dito na agad? Pagbukas pa lang, bugad na dito ang charger, wire adapter. Wire charger. So buksan na natin. So ito yung ganyan guys. Ayan. Pagbukas, dito yung camera. Dito ang shell. So hindi pang kanya. Ito kanyang keyboard. Hindi ko siya guys. Parang hindi siya
Ang alam ko is magnet. So, parang ganyan siya. So, parang ganyan. Tapos, ganyan siya. Ganyan lang. Ganyan. Kala ko parang sa ano, parang sa iPhone. Sa tab. Kasi meron siyang ano guys, meron siyang to, magnet. Yung parang igaganon lang siya. Kala ko ganun siya guys. So, parang ito pala, ganito. Kala ko din, may pencil na siya. At saka mouse. So, ito lang pala ang laman. Case, at saka so, kasi dito meron na siya eh. Tapos meron pa dun sa ano, meron pa dun sa online makita mouse. So, ito na nga guys. Check natin. I-fit natin kung tama ba siya. Tama ba siya? Tama ba siya? Tama ba siya? So, ayan nga guys. Ayan. So, ganyan. So, pwede mo siyang i-ganon. So, ganito siya. So, ganyan. So, dito yung keyboard. So, parang dito yung keyboard. Ayan. Tapos, ganyan siya. Ganyan. So, magiging ganyan siya. So, parang magiging ganito siya, guys. Tapos, ginamit niyo. So, Wi-Fi. So, Wi-Fi siya, guys. Wi-Fi yung kanyang keyboard. So, ganito yung magiging pero cute siya guys, na? So, try natin i-open. Try natin i-open. So, ayun na nga guys. Ito na siya. So, ganito yung kanyang magiging setup. So, i-connect natin, i-on natin. Ayan, naka-on na siya. Then, i-connect natin sa Wi-Fi. So, nag-iilaw na yung kanyang signal. Para saan ba yung keyboard? So, ganito siya. Actually, hindi ko siya alam paano gamitin. Actually, ang ano ko lang naman guys is yung protector niya. Pero ito, meron tong keyboard. Parang ito lang. Parang ito lang dapat. Pero meron na siyang kasing keyboard. So, hindi ko alam kung paano i-connect dito. Para si-search ko pa. So, so ayan nga. Aalamin ko pa guys kung paano siya i-connect. Kasi, umiilaw-ilaw yung kanyang umiilaw-ilaw yung kanyang Wi-Fi. So, tinignan ko dito kung paano siya i-connect. More. So, hindi ko alam. Isi-search ko muna guys. So, saan ba yung kanyang ito? Titignan ko muna dito paano siya i-connect. So, bakit kasi Bluetooth? Ang alam ko Bluetooth nga. Ayan, i-Bluetooth natin. Okay. Kasi guys, ang alam ko kasi Wi-Fi yung ano niya, yung signal. So, hindi siya sign ng Bluetooth. So, kala ko Wi-Fi. So, ayan o. So, umiilaw na siya guys. Is Bluetooth keyboard. Ayan, i-connect natin. So, pair with Bluetooth keyboard. So, pindutin natin yung pair. So, ayan. Connect.
Connect na tayo. So, enter. Okay. So, ayan guys, naka-connect na tayo sa keyboard. So, back tayo. Back. So, try natin sa ayan. Try natin pababa. Ayan guys. Ayan. Gumagalaw siya. Fog and up and down. Side. Side. Ayan. Gumagalaw siya guys. So, yun nga guys, gumagana siya. So, try natin mag-enter. Ayan. Kasi mabago. So, ayan, try natin mag-enter. Paano lalabas? So, ayun nga guys. Ano naman siya? Nagana naman siya. So, ayan. Kapag hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, guys, ayan, pindutin lang ang bell button. Pindutin ang subscribe. Tsaka, i-bell all natin para ma-notify ka sa aking mga susunod pang mga videos. So, ayan nga guys. Sana nagustuhan nyo ang aking unboxing ngayong araw. Maraming salamat. This is Abet Cariaga. Bye!